today is January 17, 2023 at so misa na natin napasyalan itong Malobesia at ngayon papasyalan po natin pero sa bagong bihis nito dahil bagong renovated ang mall na to. So, welcome bago ka pala sa channel ko. So, please subscribe ka na kung ganitong content ang gusto mo na nagmomo tayo, nagta-travel, nagpo-food trip at kung ano-ano pa, walking tour. So, ito na yung tamang channel na para sa iyo. So, hindi na ako magtatagal pa. So, pabubusugin ko ang mga mata nyo sa makikita ninyo dito sa Malobesia. Let's get it on!
moments later. So yun mga katrip, napansin ninyo, napakaluwang, maliwalas at kakaibang mukha ng Mall of Asia. Talaga namang magandang resulta ng renovation na to.